Yan na pala mga gulay, nagayat ko na sila. Magpapakbet tayo ngayon. Bumili rin ako ng galunggong para masarap. Yan ang partner niya. At bumili na ako ng bangus. Magsisigang rin ako ng bangus ngayon. Ayan, naggayat na ako ng sibuyas, luya, bawang at kamatis. Yan na pala yung mga gulay, nahugasan ko na sila. Yan palang gagamitin natin para sa pakbet ngayon. Habang nihintay kang kawali na uminit, at yan ang mga ingredient ng Ilocanong pakbet. Ayan, inuna ko na palang ginisa ang kalabasa at okra. Kasi matagal maluto yan eh. Yan, hinalo-halo ko na paunti-unti para isunod ko na ang ibang gulay niyan. Bagyang luto na pala ang kalabasa at okra. Ayan, next na ilalagay ko yung talong, pinaghiwalay-hiwalay ko na para madaling maluto ng mabuti. Ayan, hinahalo-halo ko na. Ayan, luto na pala ang talong, kalabasa, okra. Ngayon, ilalagay ko naman ngayon yung bagoong na may tubig na mainit. Yan kasi ang turo ng lola ko nung nagluluto siya ng pakbet nung bata pa kami. Hindi ko na pala yung sitaw at yung green na sili na pahaba. Hindi ko alam kung manghang yan. At yung palang, hindi ko alam kung sa Tagalog nun. Ang huli kong nilagay ay ang palaya kasi mapait yan. Yan ang kasi ang sabi ng lola ko, pag magluluto ka ng pakbet, dapat mahuli ang ampalaya. Ayan, nilagyan ko na siya ng magic syrup. Kumukulo na siya. Haluin ko lang konti, titignan ko kung luto na sa ilalim. Ayan, malapit nang maluto po ang ating Ilocano pakbet. Maraming salamat po sa panonood.